Tinuod lang ingon. Tunay kabag-uhan sa kalibutan. That's gonna change my love for you in the world. Ako na si Bing. My name is Bing. Taga Pampanga, Davao City. From Pampanga, Davao City. Naabot og 5 ka tuig ang among relasyon ni Ivan. We have a 5-year relationship with my boyfriend, my boyfriend, Ivan. Ivan. Oh, God, Ivan. Ivan is black, Molly. My goodness. So, nang bago-bago pa. Before you knew. Before, sa una. Bago-bago sa nyo. Atod sundo dyan ko ni Ivan. Bisan og motor-motor lang siya. We're always together with my boyfriend Ivan. He brought me years in my work. There are places I remember. Pero may doon na nagtrabaho. Yes, we're the same. We're good job. Ako private, na lahin ng kumpanya. We're different company. There's a very long story. So, tinuod lang malipayo ng among relasyon ni Ivan Dulanday. Silly, honestly, we're happy. Dulanday. Abi nagig na kuga. I thought, Wala na problema mo abot sa mong relasyon. Dulanday, where the problem is, yes, accept. Oh, yeah, that's true. Kaya, Apan sa dihang nakabalit siya kotse. When my boyfriend Ivan buy a car, Dulanday. Dito na nagsugod. Ang gap doon sa akong kinabuhi. And it is a story of the struggle of my life. O ginini. And second, Anay tabo. what happened? That's kaya. Salamat kayo kita, di mapaghatod. Uy, unya, ora po. Ngit. Basig di sa kamasundon yung... Oh, ano man? Anong ginawa Sa yung hapon ngit. Kaya na ko'y lakaw. Ay, kabalo ba yung ka nga naanad ba ako ginasundo ko na. Pero importante makana. Oh, siyempre, importante good yan. Pero di na ingon nga. Basta may mas importante. Kana o ako. Mo lagi dahil, bakumpara lagi dahil ni mo. Hindi ka ng comparison. Baka di ko unahan, anak ba? Kabalo ba ka kami mga lalaki, ikumpara-kumpara di may ganahan, anak? Kabalo ba yung ka nga ako na naka-experience ba ako sa experience ko ni akong kumari nga siesta. Di ba ako gusto gid ana. Dili ko mangingana si mga, ha? May nang, ay ko, payasa ng uban diha. O kani,
Umagani, usa man ka mo kay Sige. salig sa ko. Bantay, ngit ha? Bantay ba yung gangit? Mo lagi. Ito ba? Sinato na ko. Sige. Dito ka masundok kay nana ko importante nga tao. Pagtarong ba? Pero kung makadalikyat ko, dalikyatan di ka, ha? Sige, basta kayo. Kung unsa, text lang ha. Sige, babayngit. Babayngit. Ano ko? Dali. Trabaho, ha? Sige, ikaw po, ingat po sa pag-drive. Sige, katulan ako helmet. Katulan mo sa akin. Bulat-bulat pa lagi ng init lagi. Sige na, bay. Atag na nagsinubainti sa ko, bay. Lud. Grabe po ka ba? Hangyo lubo man kayo na mo habos. Loaded kayo na nga po sa kinan boss. Tawa na ako. Loaded kayo na kayo nagkarga. Kaya kinarton niya na yung mga bulingon. Pero atag ko, 145, mahal kayo, bay. Di na ni mahali nga nga model, bay. Sige na, sinubainti. Kasan ko na karoon na yun. At, kaya di ka. Kumuto, ito ang taga-sumpag, ha? Oo. Ako, bay. Be. Oo. Guwag si bag ni mo boss eh. Oo. Sarama, oo. Kana kwarta na eh. Oo. Oo. Wow. Saman, si Dubai na, cash na. Kasan ko na, ugyatan di mo na karoon na yun. Kaya ako kapalitan yung scanan ba, sinunod lang ba, kaya akong gawin kayo mo iyab ba, kaya siyempre, sandoon ako, kanya buwan. Ha? Oo. Oo. Bebe, kaya lang. Isa. 130 last. 130. Ha? Saya tawag. Walo. Isa. Hello. Ay. Hello. Ay, busing. Ay. Bilay mo bligyan yung sikinan? 30 mil lang na. Oo, 30 mil na dyan yung kwarta diri. Ito nga, hindi mo. Ha? Palit mo. Di. Tarong ba? Ito mo palit yun. Lagi. Mahalon. Adi? Magiluwag forma nito, man. Ako pa na. 130 last. 130? Ha? Di ba kaya? 120. 120. Mana niya? Kasan ko lagi na yun. Basta. Ila, boss. 20 mil na, boss. 20 mil rin yung kwarta dito, boss. Grabe nito, man. Di. Ha? Oh, Upito na. Ako na ibala pa rin na. Pakisin. O, suman. Okay, 120. Si Duwaide. O, dil na. O, Didop Silvi. Ay, di daw siya liyaw? Sana Ivan. Raya pangalan. Ivan, sir. Piling sa Ivan ni mo, sir. Gusto mo yung gusto Gusto AY lang. AYBEN pa man. Ivan man. Pero nangutan na ganing ko ni mo. Bilis feeling ko ng Bayan Silva ka. Oo. Sahin nga ni mo, boss? Oo. Okay. Tago na ito. Saan? Okay na. Dil na. Baby, tistingan ka na kung banda nagtarong may kung kondisyon. Anda lagi na lagi. Sus. Anda, mga makinas panahi. Kani pa. Kondisyon din. Okay. Lamat. Naku na rin tausan. Asked the girl what she wanted to be. She said, baby, can you see? I wanna be famous, a star of the screen. But you can do something in between. Maybe you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Maybe you can drive my car. And maybe I love you. Kaya ko. Kaya ko sundo eh. Ay, tama din na ito mo sundo din si Ivan di Iron. Laanad mo ka ng naikuan pa na sundo. Init pa kay Adlaw.
talisig di ay. Saan ni? Lain mo panahon ron? Lain mo bang panahon mo? Ulan mo init. Ulan init, pista sa langit. Diri lang sa ko magpa. Tahipi lang sa ko diri sa kaning gamay nga tindahan nga way. Wala nila nga brief. Okay. Isa ming nakutsi. Isa ming kutsi nga blow eh. Tikas blow, tikas pula. Para tabla-tabla. So, siya, tikas blow. Uy, ngit! Ay, kutsi lang ngit! Maugibisi na ako. Maugibisi na ako. Itong kutsi nga blow ba? Uy, dali, ngit. Ay, ngit, sakay ko aningit. Kaya, dili kita mainitan. Okay, kayo ngit. Pilay, mag-self-melt ha? Ngit. Niya, lipay ka? Lipay ka. Kita ba ni? Ako siyempre. Para... Mau din yung imong gilakaw di. Ron, surprise ay ko ni mo. Ang gani. Ay, kagyan nga. Best niya, dito na lang ta. Dito mag-drive-thru, ha? Dito mag-drive-thru, mag-driveway ta. Tara. It's all very Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. And baby, I love you. Beep, beep, beep. Nablagingan yun ngit. Nablagingan yun. Tapos siya ng mineral water nga libre ngit. Nalangit. Lasim nangit. Kanainom din mo dahil. Inom nangit para makalib juga tarongit. Ngit. Karoon na yung kakasulong balik diri ngit. Grabe. Ako, gibingon ako ni bro. Adringit ba? Agupot kay nagsulod pa lang ngit. Bagana pa lang ba? Ganun lingi naman nila mga sabon doon ngit. Ambot lang ito eh. Nasiro siya hulmaan di ha. Yung amigo kay Square man to. Happy ka ngit? Ay, kinahappy 100 kong dalit ringit din. Alang-alang po sila ikaw ma-blooming, no? Ako, ginay ma-blooming, yun. Sabi na, bispisan yun ang durang tapi. Unsa papi. Ay, sibog-sibog ibin, ang masunlan. Nasunlan na gani. Ay. Diba? Alam, uy. Kailan sa kay kaay na lagi yung blue ako siya nagagod ganiya. Oy, kung mag-side view blue to, yung side view sticker kay pulang ng kutsi to sa ko ang kutsi ng kabang. Oo, kutsi to kong uyab, no. Nya ikaw, kay kutsi. Uy, kay bakit sa mandi ay may lae pa. Naman mo karang kay kutsi na dahil mo. Anagin ang girl, panahon girl, ginawa matag na girl. Ano ka na may kutsi, girl. Uy, dali na Ivan. Ay, may lain. Talagang marang mauna ginan yung bride of car, girl. Mo ginang bride of car. First car ginamo na, girl. Uy, ambisyoso sa kayo mo ba din ang kaka-Ivan man na? Wala,
Jumjugal property man nagyapon na, girl. Jumjugal, uy. Kunjugal property. Ang sama di ay, be. Kalang ba? Kalang tom. Mga reports, ma'am. Ay, ang bebe, abidong, si pudong, uy. Simula kayo kayo nga. Dili mo ulo no. Alang alak, sabi ko mag-init na nga, mamulot kayo, good vibes ba? Wala kita ko, good vibes. Yeah, sundo na pagkaon niya. Natural, alang alak sa mandi, alang hindi ko na sundoon. Ala, uy, happy nyo kayo siya ba? Lain mo di ko ma-happy, kaya hindi, lalago kayo kunti mo kung akong uya. Uya, lang ka kay coffee. Uy, dahil mo ka puti, no? Napit puti ka puti, akong boyfriend si Mike, no? Ay! Napit ka mong bike! It's 12 at midnight. Don't close your eyes. You're so just a light, and I'll be by your side. I've come to take you there, show you how to care. Just be aware that you'll have to share. I want you. I want tonight. I'm taking your heart. Asa si Ivan, eh? Ano si Kuya Kisundo ba? Dala siyang tig sa kuwap, ayaw na siya. Karon, wala ginapos. Girl, mo hips ko, bin! Girl, wapagani na mo si Ivan, girl. Sabihin niya. Girl, mo lips. Ano gusto to ni Mike? Kuya, butang sa naman. Ay, asa ko na may pagti mong uyab na si Mike. Nagkaroon na kayo asa na mong bayad na. Tungang-tungang please lang, girl. Ayun, tungang-tungang. Dili na ko, girl. Kaya ko, wala kita na wala mong one girl. Bago puro-puro naman yung pula na. Ay, na lang, tungang-tungang, girl. Mag-gym na lang ko. Pinatawanan nilo. Pero ito ba kinaalay mo uyab na si Mike? Ay, dili na siya mag-contact, no? Kabalo na ka. Sunod na muna na mga ano ay signal. Ay. Hindi na ako tungang-tungang, girl. Bakit na dyan ko? Magpakiluin ba ito dayon? Mabalay siya, ano? Mabalay siya, girl! Mabalay na ito ang mga uyab na nagagnaong. Sunod pa nga, no? Lalaki ka lang, ane. Ikaw, gusto ko sinunod ba? Gusto ko nga, yung balik ko. Sunod na nagagnaong, ane. Bye! Kayo mga laki, no? Tawagan ako balik, ni. Hindi ko gyapon, eh. Di yun. Ano, nag-ring na. Hello? Hello, asa man ka? Mura ka mo, gawas na rin ako muta og mata nila dungan na ni ba? Halang na kayo ni mga aso dire. Langit, naplatan ko mo. Naplatan ka nga plat ngayon mong ilo nga. Kung mo rekarga. Plat. Hello, ngit, naplatan lagi ko. Sulit kayo. Asa ka naplatan kaya matuon ka na ako niya. Tapos naplatan kayo ko, manininoon ka. Sige, tabang nga kalako. Kasi pagaman mo kuwan niya, pabulkit, pagubanta. Yun na, nagpabudkit ko na ako kay Paringkin. Sige na. Ano, dahil pagod ba na siya kung ano nga dali-dali man ka. Ha? Naplatan na di ko. Sige ha, nakailang mong paringkin at tuon ta ka diya. Sige, watak ko. Wala na. Nabaloy na kong garin, vulcanizing. Ha, Diyosan, mag-ialsa mo lang mo sa kanal. Wala, gikarga lang mong ligid niya. Lamang ko spare moto. Diretso na lang ko. Sorry, kayo dito ka masundo. Asa man day karon, asa may gilay ka karon. Dito ka masundo. Babay na, babay. Hello. Hello, babay. Sino ko kabalaka yung taunganan niya. Pero di ko magduda. Pero magduda ko, dili. Wala ko na ko.
Ayaw ba? Ivan. Isip at isip ako. Sige, ayaw. Gani, ayaw dugaya. Hello? Hello, Ngit. Hello. Ngit, sa doon ko mo karong hapon, Ngit. Karon? Dili, ugma, Ngit. Dili ko pwede ngit. Overtime ngit. Kay Bertan, sabot pa dira ka sa mo ang kagitar bawaan ron. Dili ngit. Lain ko mag-ubos. Hindi ka Ngit ba? Magiging akong gikuan sa mo kami ngawan, Ngit. Kaya mo mga joke, mga classic kayo, Ngit. Di ba? Ako tataba ka. Sabi ko mag-overtime day. Lagi, Ngit, sige, Ngit. Oo. Dito ka masundo. Pero mag-overtime lagi ko. Okay, Ngit. Sige, pasensya na ngit ha. Okay, bye. Bye. Mapit mo lang ko, day. Dream ni mga gili siyang trabaho ano niya. Yung chip na ako niya. Mamba ko lang. Pinakan na nga. Murag na mga kupras. Basta itong lakaw. Uy, nagidaya. Overtime giday siya. Kaya yung kutsi Dres Gomas. Yung anak ko sa guard doon. Sa ngurasa sila mo humayo overtime. Guard nila doon. SG. Ilmo. Chip. Ay, bangon sa'yo. Kadalit ako. Chip, isig tugtog dyan. Chip, ikuha na kang treat dyan. O siya, ito padami. Chip, ka na nga, tuwag nung punitungan ni. Tapos ka na kang sagpabit. Siya, ito ba? Chip na si Ivan dyan, Chip. Ay, si Sir Ivan. Nakasura sa sila mamanog overtime, Chip. Kita ka nga na yung kutsi. Na. Ay, mayaman na kutsi. Yang kutsi ka ikinili. Alang-alang ka na yung kauban na si Pili. Di ba pwede? Wala mo kutsi ito. Mau gani. Yuan, sila di katong Yuan eh. Si Pilman. Katong siya ba? Kita ka nga na yung Ini busina ra ba dahil? Kaya bimudagan ka sakit. Ito ka pa daw transmitter. Kita ka nga na yung kutsi. Dahil ka balik-balik. Dahil ko siya. Dito ako businahan mo dagan transmitter si Dumbril dito. Ayaw ko pa sa ngilit. Ako na yung kawan na si Briggy na yun. Gusto kayo mo kang ganon. Kita ka sa kutsi man. Ang kita ka na kaya kusigas gawag gani. Okay na siya. Kung wala yung kutsi, wala siya. Sa kumbinada din. Yung si Kyo, ano nga. Hindi. Kung ka na rin ko ni mo, Chip. Ano hindi ito kay kagulo sa anong nasa uyan po wala. Biyudo ka sa mga. Ayaw ko yung ng pastorya, ma'am. Lagot ko kay mali ang ibutangan ni Kulipon. Dapat yun kamatso. Ayaw
ayaw ko. O yan, sa photon ka, pagkabutin doon sa inyong balay, kaya ka katulog. Nagaway mo sa kumbatanon nga chicks. Pandamay, sorry kay mama. Ma'am, pwede mo sulod man, pwede. Ang Kuya, ban niya, ano ko pa? Manangin sa kubang, tawagin na lang siguro sir ka na, tadi sa sulod. Di ba, yun ang pangalong nagkakaamang ka? Tasa nga akong cholesterol level, ma'am. Mingo sa doktor, likay-likay ang cholesterol. Kuya, na likay-likayan ako akong eat my games. Classic kay ma'am, classic. Pwede kayo bumuan ba? Tawagin na lang ba? Kasi ikaw tawagan ka na ng fitness. Wala mo ko kanila pwede gamit yung landline? Sige, gamitan naman. Sige, be. Tawagin sa trunk line si Sir Ivan. Sige. Di ba, mamay mo ito mag-check? Sa cellphone din mo tawagan dyan. Sabi, tawagan ako ng cellphone. Hello? Oh, asa man ka? Ako rin sa ubos. Ubos rin siya mag-kuhan ba? Trabawan ba? Ako din sa mga sa guard house? Naman kami ang kutsi diri, oh? Wato na lang anak ko ngayon, diri na lang ito, sabay na lang tagulingit. Hindi pa kaulit, kinakabat tayo din sa sulod, hindi kagawa. Sige lang, mag-istorya na lang may masulod. Istorya na lang si Sikio, diri. Ayaw istorya na si Kyo, naman kayo, pag madaming ka na, malipat juga. Ano lang, mag-istorya na lang si Sikio, di ba bawal mga musaka ka diha? Bawal lagi. Ano, pagpaabot lang ko ni mo, diri. Ayaw na kulat, pati mo ko kabalo sa may oras mo. Ay, okay ra. Kayo, umabalo ko ni mo, ulit. Ayaw na, ayaw ko lang. Paabot ko, ha? Babay. Tuhanan ni Gadalip, ni tuhanan, hindi mo ko pabuton yan. Chip, suka ako dito sa taas, Chip B. Ay, mabigyan na pwede, ma'am. Chip, gusto kita ka ni Chip? Well, kapag sa kwarta. Ano, 100, Chip, Pwede na. Itubil lang muna, Chip. Pila may tubil sa mong motor, Chip. Gamay na magkaya mong motor. I-full tanggutan ako naman. 350. Ay, nagingal-ngal, 350. Giros ako anak na. Salamat kay ma'am. Salamat. Sige. Salamat, ma'am. Tanawag na si Sir kay. Okay. Tulog ko ganyan, ma'am. Wala ko balong ni gawas sa basa. Sige. Kung naman yung kutsi, di, wala. Siguro sulod. Sige, Chip. Wala sa ibang sulit. Ara si Ivan. Liapan na kalat. Okay, babala ko kay ma'am. Asa si Ivan. Wala ko kay ma'am. Asa si Ivan. Ngano na yung kutsi drin niya, wala sa taas. Asa siya, kabalo kang giyungon ako sa taas, kaya may tao dito sa taas. Tawaan nila yung mukha talaga yung water dispenser niya. Mukha talaga agas. Gadi ka. Huwag antos kong gamok din sa guidance ma'am kaysa maungo ko sa sulod. Asa si Ivan. Asa si Ivan liapan. Wala ba tino? Okay, babala. Tumpah ka ba tayo oras? Ang ibilin niya yung kutsi, pero wala ko kabalo. Nag-resource na naman ko. Pero, source siya kutsi, ibilin. Bibilin. Nag-taxi man to. Unsa? Nag-taxi siya, ma'am. Asa sa bayon? Upod naman siya niya. Liapan na ka. Asa sa bayon? Ako nga ba, ma'am? Yan ko na sa Ay, bandrito. yan ko na sa dito sa... Kaya mo? Ma'am, yan ko na sa ila paring... At 1.5. Pagkat sa Kabagyo, ma'am. Kabagyo. Ya, dali ako ha. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ingat mo, ingat. Nong, ato na palihog nung ha. Taksi na talay. Di kay pangka. Isa to. Isa to. Uy, ingat na lagi. Gabihin naman. Asa kanyagi, yung mga kastaas, yung ano naman kaliran. Asa mga kanyagi? Nakakapit ako sa taas. Kastaas. Ito ko rito, ngit-ngit kayo. Ha? Napay ito yung water dispenser rito, mukha tratong aga. Iba, lagi ko sa ako. Ang sa.
parihagid mo atong amigo, katong Ivan, pariha mo atong amigo na ko nga. At ito sa... Katong sa... Gibilin niya mo, gibilin niya sa barbershop. Kita to ba? Asa tungit? Ay, dili, katong dito sa alayo kayo. Katong tayo taksik, sama to. Huwag nga dito kayo tawa, katawanan ka. Mao, dahil nang ipili di mo good diri, ha? Ano kayo mag-taxi ka, sa pagtopo diri? Sige, tabang-buang ganyan. Alala ko dito, kutsiyat. Adiala! Uy! Tayo mula rin ako kutsingit. Tayo, guys. Ano to si Melman? Sek! Dito mo ito bayan natin. Ako lang ko kay Bang. 3 mil. Ya, itong chase man. Chase yan. Dulanday, nasakpa na gina ako ang tirada ni Ivan. Ibilin na din niya yung kutsi. Pagkahuman, mag-taxi na din sila siyang didang. Naglibo ko kung pasayloon pa na ko rin tawhanan ni Odili. Huwag mo po na ngayon pasaylo. Parang giganahan mo pa rin noon, nga wak may tingganay. Nga wak may kontak kay, marang nagpapista pa man noon. Tulanday, salamat kasi gayon. Namiss lang magugay na ako si Ivan. Paliw nila kong patukar. Akong paboritong sonata. Tambagin na lang po ko ninyo. Taon si Angay. Inyong suwat magtatampo. From Pampanga, Davao City. Being